Relax lang, Nay. Kanina hindi kayo makalakad masyado, ngayon nakalakad na kayo. O may makakalakad pa kayo. Relax lang. Papay kami na, iba pa. Huwag niyo iangat. Ganito kayo, Nay. Gumagana na. May naingit sa inyo, Nay. Mas matanda pa kayo kaysa sa kanya. Ay, matanda kayo kaysa sa kanya. Sige, Nay. Higa nyo. Bagsak yung katawan nyo. Diretso lang. Diretso pa. Okay. Gumagana, Nay. Hinga na isang beses pa. Hinga pa. Hinga. So, pero man ito, Nay. Tayo. At dito. Ilagay sa pulong tenga. Relax na eh. Grabe. Sandal. Sandal pa. Hinga pa. Ano ba ramdam? Ngayon kayo hindi. O, lakad nyo ulit. Tingnan natin kung anong nagbago. Kanya sabi nyo, hindi kayo nakakalakad ng ganyan. O, tingnan natin kung anong pinagbago naman sa ganyan. Meron pa tayo, hindi pa tayo tapos na ha? Ano paramdam na eh? Ha? Nawala yung ano? Ay, nakita nila lang. Nawala yung ano? Ano ba yung nangyari kanina? Hindi ko kasi daming pasyente eh. Daming nagpapadasal. Pag ganun. Hindi, lakad pa na. Isa pa. Tapos diretso kayo garito ha? Diretso yung katawan nyo na. Kung nawala na pala sakit, bakit pa kayo nakatagilid? Nawala na yan. Hindi naman kayo magkakilala. Bulacan to Laguna. Malayo yun. Syudad ng Bulacan ka. Syudad siya ng Laguna. Ano pinagkaiba? Maginawa na. O, higa na sa operation room. O, dito na tayo sa panabago. Inggit yan na, inggit. Bulong yan na, bulong. Hindi, diretso mo na kayo na higa. Gangan nyo lang. Ngayon, tagilid na eh. Dito na kayo makakita. Straight lang pa. Ngayon, i-close itong ibabaw. Hindi na eh. Hindi, straight yung ilalim. Ayan, iganyan nyo lang. Kasi ito ganito. Wala niya nagdarasal sa'yo na eh. Inggit yan. Gulong. Hindi na malalim. Okay. Kumana na eh. Wala. Yan ito na. Ano yan? Okay na. Schedule na po yun. Schedule na yun. Mas maganda lakad yun ay. Higa kayo ng diretso. Kapainan na ito na ay. Alay mo, 10 minutes lang na yun. Kasama, kasama yung mga nanggit sa'yo. Upo ka. Ito na ay arthritis. Ito gagawin natin para gumana yung balakang mo. Arthritis yan ay. Ayun, maramdam mo na. Sige, subukan mo naman ngayon. Upo na. Tayo mo kaya. Ngayon ibaba yung paa nyo. Hawakan yung panyo nyo. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Tayo mong mananay ha. Inom ka man ng tubig. Sabi mo in Jesus' name. Tingnan natin. Kung paika-ika ka pa. Okay. Pag-inti mo si Kristo na eh. Sige, try. Try kayo na, ilakad. Para malaman mo. Kanina paika-ika ka eh. Tingnan natin. Kung iika-ika ka pa rin. Ano pinagbago na eh? Ano pinagbago? Ba, hindi na siya nag-ika-ika. Dating lakad. O ngayon, ano pinagbago? Hindi nakatulad kanina lang. Dati. Dati-rati. Kasi kanina hindi ako makanan talaga. Hindi ka makana. Ano paramdam niyo sa spiritual niyo, Nay? O, shoutout niyo ng pamilya, Nay. Mega shoutout.
Taga Baliwag, Bulacan. Shout out dyan, kinanay. Alam mo na, pag naiinggit, Ako kinukulam. yung mga kapatid ko nandito. Oo. Magaling na ako. Magaling na siya. Wala nang pabigat yung pakiramdam niya, Nay. Hindi naman po. Ang ano kong alam ko, yung guhit ko talaga. Kaya ngayon, ano pakiramdam niyo? Malaki na po pinagbago mo. Salamat kay Jesu Cristo. Salamat po. Thank you so much. God bless all. Alam niyo na, nainggit na naman kinanay. Bata pa yung nainggit, 50 mahigit lang. Siya 60 ano kayo? 67. 67. 25. Happy advance, happy birthday, Nay. Thank you. Kaya nga po, Sana schedule ako. marami pa yung Iwan niyo birthday. ako. Marami pang birthday na dumating sa ating buhay. Salamat. Thank you so much. Dadasalan ko na lang siya.